pinatay, napaguyag niyan. Dataro manusia, aso manusia, namatay sa manusia, napaguyag kawala sa anuman akyama. Atulad ni Katir Allah sa Surah Yasin. Qala man yuhyil 'idama fahiya ramim. Ito mga tao. Amay katigyan ka ayamaan niya namatay sa tao. Nambalo ya tula na lamba ko tao. Sangot ako ganyan. Nabalo pa nakakawiyag yan. Fahiramin. Paman ba anong pa nakakawiyag yan paruman. Nantunin ni Subhanahu Allah. Qul yuhiyal ladhi ansha'aha awwala marra. Darawang kaya Muhammad sangkala ng mga tao. Asyumiya matay na nagpunsotolan yan, nagususapo yan, nagusubok yan, napaguyagin wala, kapagkakasin wala sa bago, sa anuman ang kiyama. Laman na, diyan ka pakilita ng mga tanda, na ayamaan niya, na pagkailir ka wala, asya ka na ang kamakatinod kaya, ang kamakaparatik wala subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Nadiri mangulit mo Allah. Sakatawa mama As-Usair famarra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Nasakatawa mama apad ko mga ulama aulia. Isa apitero o mga ulama napad ko sa mga nabi o gina kana o mga nabi. Napadala ko sa kanyan sang kotwa paman nakadisyertan. Dahil nung kapadala ko nasyaga niya ng kaamitidawa, mimbatan. Miyaka parang kaya subagay, bangkay din. Gibo-gibo kada kalabangkay, amyatay. Naad na dunumadu, naad na tolambu, naad na bukamu, uway, naad na ulubu, ang malalamba, aayaman na bungo, nakagya ko saga din yan, nakapapantagan na kukuda, naaya pa na kuda iyan na himar. Namili niyo ng kanyang matay. Tingin na anda ba rin ikakawiyagay langon-langon. Miya kada-kada kalabang kaya miya matay. Na anda man ikakawiyagay langon-langon. Fa'amata Allahu mi'ata am. Surah Al-Baqarah. Nakapapantagan na kukulas kanyan sa himar. Nakapapantagan na maluluto sa ig. Nakapapantagan na maluluto sa roti amya kayayaw. Na biyuno siya kanya wala sa rataro to pamya kamagato sa lagu na matay. 100 years. Miya kamagato sa lagu na matay. Na siya ko after 100 years, siya ko oryan o miya kamagato sa lagu na faaba'atahu Allah na inuyag Allah. Miya kamagato sa lagu. Akapatay niya na inuyag Allah. Na inilay niyan syukuda iyan na danki, himar. Napaganero na apes na tulan na daot kayo niya nun. Kawan na 100 years. Niya ka magato sa lagun. Nakagya ko niya sa himar. Pagkailin na pagkati mo sa tulan. Nakagya ko mali tulan, nakiatagun sa sapu. Nakagya ko katagun sa sapu, nakiatagun sa kuban. Na niya katindig sa kuliin na himar. Na inilay niya sa panganang kanya na ruti, amayaw pan. Niya kamagato sa lagun, akapatay niyan, na dama alin surutin niyan kamayaw pan. Na inilay niya sa igin, na dama expire. Dama baruba, ininom yan, na dama alin surutin niyan, na niya kamagato sa lagun, na inimatay wallah. Nakagya kumaling, na niya matay din sa mga matayan. Niya matay din sa mga pagarin yan, 100 years. Nakagya kumakwalay, nasuni sa kamuda niya, nakamudaan. Ay, di dumalin. Berapa 100 years sa kapatid niyan, na dumalin sa kamudan niyan. Ay, baka nagkato siya, ngoto salida, the age of, ano ta salida? Adikili sa kamudan. Na salida pa nanan, matagal ng salida. Tara mo ta salida, namin sa Pisbuka, a Button of Benjamina, the case of Button Benjamina. Action yung kinibuwa tanong na miyaga paluksa, nakapupukatuan niya, nakapwesto sa mga nakagya kong mamamungaw, namiwala karinig. Salida ito, nakapamraka. Dadi na true to life story. Iwala, akyan nutulala sa Quran. Nakagya kong makoma, nakagya nga nawala na, miyak niya kayo. Kami arda, kaya magatos sa gulawalan. Lero po kami nga, kahit yung utawaliran, naputong niya na yun.
Angawalera na kapituwa na aya miaka liurun na kanabo so apo yan na kanabo no so apo yan sadap kanabo no apo sadap apa manasiko apo sabanam o kanya kamala to saradun na pingirawa ngero me ko na mi hatwa tokan na tingena orakino kanan oy na tingena orakino kanan na tingena pula ko na mi hatwa na tingena mapino kanan na tingena wala ni manaya Opa! Tingnan na wala yan ngayon. Tingnan wala yan niya. Yan na yan. Tingnan tapsiki wala yan mga luksyo. Tingnan diya. Tingnan mga matangaranan. Tingnan sakan sa Ozero. Katawan na misyo grandpada namin. Ama niya dito. Amia panutun na kami yung mga ama niya dito. Ari na ama niya dito amia mishing. Natakinuwag siya sa kainin. Nauniya nung panutula sa mga pamilya niyan. Nauniya mi antong, nauniya magagas. Pag-iraw ay daw, dato, nangap nito niya, matwali siya niyan. Kaya naman nakapupagkabilo Allah. Sa tumunso niya panutusi sa suratul Kahf. Pero katawa mga munguda. Innahum fityatun amanu birabbil wasisnahum muda. Mga munguda dan mga karumairan. Da abon bagi sa dua perurang, kadang udah lagi sa perurang udah idemiran. Tapi itu patosiran. Namanya wasiran sang kotora ingin. Ayat dan turun nama ngarasi. Dinya siba Allah. Berwakha salibut. Da tidak awan tanuan kayak itu. Da tamang ko badi gerdi nama muda. Namanya wapan kami rusang kota mangang muda. Nah kami populer na wasiran na tinulog silang penuh aso. Akit kemir. No malina lambogin. Tidak paka palagi nung anak aso mo ono terkata no kabumbu naketo ko mantan era no apla ko na miteru tineno ko ni pula mo ko saka na mabanu na ko sa torang wallah tingnan ba ko no tani ano man gede ba anak aso ngaru na benteru wuli ka pen dahil ano na baka kita sulabay matan ko di ka makatantang tingin na pala niya makabateru ano ba nakabiteru nakyaw no tiran na syukato kawiru no dato ada khianus na onir silang ketida ito kato mga mama isaw so yamlina tamlina makatalina matalina dabarnos basta pito siran yarnos oay basta pito siran na ikapituran ng koto aswa kitmir na sisiran mito po sang koto akib yung tatigil sa tagalog ako iba girgir oay nalagi ko po siran na mamamay sa pagirub plasta ang kota playground yan. Na minigal siran nun, kadunigal siran. Na era no kaya, na tiurog siran, basiran tiurog. Na siyudal siran nun dato. Na piyaki pagmas siran wallah, sinifti siran wallah, kapiyaki rin naman siran wallah, na daniel siran di dumay at tiiga siran, sang kota di na magirog. Na tiurog siran nun. Na kaya matulong siran nun, na tuwa to awaan tanong siran, kada to siran, siran siya. Na tinanong ko ng mga lakon niya, sinati mo. Tingnan siya sila na itanong niya lang. Nakagi ko makaliw siya. Kung makaganda no ya, kaya liwan, nakagi may kapanutuntan na nakapliwiran. Na may kawan na miwra. Langon siya niya kaliw. Faakbala ala ba'd. Oy. Kala ka'ilu minu. Na niya kanaw suy sakiran. Kagi ko mamakanaw siya, langon siya niya makanaw. Ipupugawa siya. May siya di mga bugo. Nabisya ni Mama Gishay. Tinakam labitna. Kano labitna yawman aw ba'da yawm. Tiga na siya kina na eri kaya turugar katalo sa ngagirib. Tiga na siya kina na benda yawma. Yang kasalungan, one day. Tiga na siya kina na dati makasalungan, half day. Aw ba'da yawm. Yang kasasapotol sa alungan. Qala in labithtum illa qalila. Asang mo tadira ni kapamagisay. Natigan nga isa kaya nabitan mo nakipupawala. So isa ka tanong nanti mulutan niya maliw. Apo masasapangan naman. Agli kami ng tanong. Natina sakan. Naman siya namin siya ng sapera. Dominus yung sakiran. Lang kaya liw. May nakuha na diserto. Doon na barwali na doon na turun. Nakagi kolumi usiran na miya milipin awalay amin bali abandaring. Niya kada kalisotaw. Nang kaya sa kira na pumetras. Katina niya dito kami. Salakot sa keso ng anami. Katina tumaros ako din kami ni bulugo ko bu. Nasuming siya pa din. Ladino nga amatan yan.
Akamu tahu na dunia nama ele mga abung dala tahu. Elenian. Na yang kaya pamasa na kini mutnu babay. Kaya pamasa ni na babay. Na tina pili kibida kasi na tina kata. Na ini begini na sopira ha andun. Tina tu na pira ka espera di ka pakai. Tina tu na di ka pakai pira ki matu. Tina pira kaya mia titi ya pira. Na tina no terwa. Na tina mama pira kung ka. Ay kaya tina ka pira na mia ka telu beto sa na taruto. Tina no terwa. Tina na ay kapapantagan na dito sa kota masa na Sudakianos. Tina mo. Na tingin na di masa abira kung naman ito na miya dini. Tingnan ito na masi man ito masa. Na tingin na masa man ito akata sudah ito. Tingin na di. Kaya nito na sudah panadaban pada kenos. Tingin na di. Kaya na dito man ito na bagu. Ay tingin man ito ada ito na muslim. Amalay para tiyak Allah. Na tingin na inyong kapagisyon. Na tingin na kaya di bukan na koraka. Paman na kailangan nakasabutan na kapiya-piya. Inyong kapatero abagu ya masa. Natingin na bago ya masa, natingin ka bago anta harus, natingin ako matetarwa, natingin ka, natingin sakan, natingin ka, basta katingin so ayaw maanan yan, na miya katalago to sila gunimanto, ang yanisi mapito matawa mga mama, na ikawaliran aso, uy, nataman naman ito na gamatun sa bangkairan, natingin ayaw ka pala tayo makamatun sa mga pradaka. Namanya pamtua na naunya mianto. Naunya na kay magag sa ito. Niya kay daw sa na nataw. Baru mabalik video ko masa seri sa si Bonifacio. Bata wala kali na kumusong man na pilagi. Niya kisiri sa liman sa risalo niya. Niya di kami awa. Agi ina pili na panaki magbubo. Naman nga man nagdagdag tama. Bener niya kakasin no makakasin. Naman mga ginagina. Nanya katulugat aking nubabas. Amia katulugat to sa lagun. Aki atulugat kira sa mga tagirum. Na ay mo kaya meron na sa salungan. Wa azdadu tis'a. Na inuman ang panuwala sa tulugat to sa lagun. Ay, aki atiran sa putamanak kapamanak kaya girap. Inuman ang panuwala sa siyaw lagun. Another additional 9 years. Inuman naman wala sa siyawragun. Ino to, nasusa bagiru na niya kapamangaroma. Anak niya kapamangaroma siyawragun. Na iman to na siyomang abangkiran na umani pupitekiran, umani niyatekiran sa mutamasa, na silin inilabang sa di mo takuriba. Di mo takirap. Na iman to na benbiya, tourist. Kaya sa Jordan. Basta sunga sa Jordan, nabibilan man to kaliagan. Basta sulgaw na, pagpakabira sa tingin, pagpapamasa ka sa tingin, nagiling ka sa mga kumiran. Naman nakabuto ka gidaw Allah. Ibu kaya tulong akiran. Na ayah kaya gidaw meron nasa sanungan, sa puto sanungan, na takinugot sa biru siran Allah, sa miya katalugat to sanungan. Na ginani di gidaw Allah, tiga mo tayo isimbag Allah. Ang mga mga tao, kung yuhiyan lali, pamanabiyan itiron, aamay kamatay siya tao. Ang maloy tanong atulan, na anto na punikakyaw yung gertan Allah. At hindi tanong punamatay na migis wala sa sampul. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه من بالق ممن تبالله sa mga ibarat tiaguntan wala sa mga ibarat na ayawi akal ko mga tao na piya kalipatan nila sa Allah kalipatan nila ng mga miracle karena aba miracle aba ayaman niya na majid katru ayaman niya na titu ayaman niya na kapapatagod Allah subhanahu wa ta'ala naman Mawarit mo Allah. Jadi, ya mustahil wala kung papagigan niya katanong. Ayam ya'lu Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingin na annaso niyamun. So kung sa mga manusia tugo Nabi, nakituturugin siran. So kung sa mga manusia nakituturugin. Na andun tugo Nabi, ikapatay o manusia. Kaya pitero Nabi na tuturugin sa mga tao. Na andun tugo Nabi ikapatay yung mga tao na ayamaan niyan na pakano sirang kukubayran. Wa idha matu intibahu andun tugo Nabi ikapatiran na pumakano tanong kukubatanong. Yung takapingiro o ayaman na sunabi. Andun ni kapanong o kuba ayamaan niyan na labot kami panong. Na panganin yusiran din kawadlaw ta'ala panganin nakadang kawadlaw ta'ala kapakanaw ang kota miya kay isang kota ko ganyan kapakangon sumong karang sunakir
Pero mo ta ulama sa dunia, isa ulama sa dunia Arab. Iman to tigil na si sa dunia no ipag-share ka man nabiyo. Who is your Lord? Who is your prophet? Who is your religion? Who is your friends? Paman antay Quran, antay Nabi, antay Quran, antay mga pagaling ka, antay kiblat ka, na nangulang ka ng Kristiyanan sa dunia. Na si ikaw din na makuha na kritikan o makasimbag sa tao. Kuyaw! Paman na kumunitan mo ko alam ba tayo makasimbag sa mga ko ba? La ilaha illallah, pwede ka ba ng mga barabray? Genius! Nandun yung mapagati na sa examination na niyado sa paa. Ito naman yung ibala ka kasi. Niyado sa panikira, nanatanan sa ako ba? Tumanintan ko Allah subhanahu wa ta'ala ang makaumatan sa iyo ka na ko ba na mapiakapakasimbagitan. At ng mga tao, apagisin mo ka. Agusto nakir. Ante ito na ka. Nang giro ko na, Manlabi! Manin! Dito ulit din materus ang kota ko man yan. Masya Allah. Nahirap man nasa kanabar agama ka, na di ka pa nakikiraw sa pakay siya. Ang may kasura ka, datarang ka alok sa no, pakasurugan mo ka. Na andin ni kasura ka, umungka na gusto nakir, na siya parang ka amal ka, so mga amal ka na pumaginaw sila mag. Hanta nga, ako na lakaw. Malong apa ka iimpana ka makanawang kaada to o din ang kabaya tuturugan nauman yung pakanawa na tina nahnu munkara wa nakira sakan sa munkara gusto nakir ipag-isamiro ng antay Tuhan yan na tina sangkan ulit naman kasakan ipin magkupakay sa yurong Masya Allah ayang abugano wakil panuro oy ayang abugano ilang manigira ka kurtiyan niya kadang-kadang kaya ito ni alam mo ba natiga sa kapagay matawala ka o ito na nasisinakad ilang man na attorney nga papatay ko pero ba attorney nga agad ton Allahu Akbar man gubero so judge na ito ni pamigay na sa attorney nalaginan din miyada ka Negra ya turne nga nababukan na kanagay ba niya nagaligid ka kao. Ami kasala ka wato tabiyo na makapipilikan. Nami kasi karo mga itumasan niya sa budak na baga nakapalay ko niya sa budak pauli naka-orientasyon ka di karo mga buwek. Na ako nakadiri ko sa budak ka. Ano ito yung sudak tayo masakar ka? Baga hindi pa masasabudak na isakasako. O man mamulang na dinalipig. Ia peligira ko na tabi gumero sa babae. Hindi ko sa Timos. Sila maganda na sa Timos. Malala ko yung budak ko, yung makamputong yan, Taman sa kirinap, yung makalantik yan nung 2023, kiray. Taman sa mudulian, yung ururan yan, pia-pia. Batang wala ka, piyak na bagay, pag-isuba, karo mga na, karo makamanya, bisita ka niya, mata ko, karo makamanya, tabi yan, taman siya. Lagi ang pagpakailin niya si karumanan na niya katay-tay ito. Allahu Akbar. Na di ang mga ritmala. Para na mating aswala kaya pinagpunan na kay karuman ka na para sa balaki na para ka. Na subi ka di kang gusto kay karuman ka mga mata ka na di nang imakal di apera ka limang gusto. Adi sa mamani kang sikunin sa balaki na ako, alaka! Pati ano ka? Natagtan mo. Nagre mo niya naging karang mga buwan. Ato na ko kami ka? Bawa pa na pagumani. Ito ka nakakabog. Ada tadi manto tadi ya, ada kalau watak tu mengalir semua watak ada lama bagainya jasa watak ada enam ibu top dengan lata pernah. Atau nong tes kiri mai cuci dari mama gini dah pilak. Jadi kan guna watak abi dah pilak, dah bagus pilak, watak ka. Ini dengan usah main lasa di sebelah demi Allah kan pangirong. Tapi ngiro ka pun ada pilak matai ka bun. Oh nami kan mele ka bu mi klik na. Ada yang sawati, nah bukan orang sawati kenya sa screen, dia namin buka bener. Baka pamangan niya, matay ko. No, pagka nakam sa screen sa watakan, nakaya bututan. Napagpanilaan watakan ng screen, napumurok. Kaya spika na bener yan. Yaw pakaw nung adiw. Ikan yung kasinta. Hindi abang kau nagagaw. Allahu Akbar Allah. Asa na kaya pernyataan nakakiyo kaya. Ayah pernah ayah kayak titu kata Allah. Fala yudlamu nafsun syai'a. Sisa
alo manamori na etero na karanu na salsa mia pasar ka dunia na imigir ka wala subala sa alo manamori da abanar kapaganian tabang komende so makikarumangka sikiwata ka api pernah bilang ko to ang mga binatang na sa sarili pangalim mo ko na kukumpan-pananan wala sa anong anak yama batalan yung pananan sa kukuman sa anong manamori sa kato bubay ay mo ini pakasulungin na bubay tulabi abarasina tutigtan maputa tabi siyang mga babayan laong na mama na dinamit ko siya na ginawa niya na ayabuwa kiniril anun wala kung lusang ko tababay abarasina na miyuman na aswa pagkawaw ay na di pagambilin ng kotoa parini na yung pakaparo kamadalam na ngayon babay tingna pagkawawang yaso na datan no kapkawawang na hindi no babay abarasina ng kotoa talumpay na bakit na tiyanin na tiyaw tunga sa mga kaparidi na piyakay nun yan ng kotoa so na kaya sabapan akirin nila anwala ko lusyan yan ay ano ba manusia sa katok mana alim tutulungan lagi na ditatagin na suara aptelurun. Sabi na, surga ka. Tingnan mo kapatero, sa mo to asura, adi ng kalag. Inong kapatero, asurga ko, ada ko panamatay, ada kang panameli, ako surga. Na tinapagkaturo siya nakaguni, amatatago ka sa Iraq, sa Baghdad. Ang pagkulang sa miya kabag-bagara, na limanglo sa miya kabag-bagara, na alin na kumpong sa Baghdad sa Iraq, ang matatago ko babay na talo, ang mga mata abulong, at ibubulaw kami ako asira na talo, na miya basa-basa siran, na kinuwang kasira na talo, ang mga mata abulong, na birusan na kasira ko kinara, na naun siya na tumiya po nagsalangit, na piya mga nirag, wala ang makasurga ka. Na tiyari mo, wala imanto ataw ka sa surga. Miya gutok man siya ng mga bulong yan. Miya gutok anong man ng mga bulong yan ng mga Persian. Miya gutok anong man sa tayab dong. Kaya dito nga siya nakapamulong na nakapangbiran. Iya ka bulong ng takikinan na miya makatawa-tawa. Sabi na po, nakapiyan yung matatang ni. Kaya nga talong pa na, kaya kikiyan niya pa nakabupon na kami. Kaya tiga naman, nakadi ko malakad. Di mi di katilawan na kiruma ang matabulong kami. Kati ay bulungan mi man to, ay madam mo, hindi pa manggemi. Mga person ka, ay man to alam mo na pat-pat. Ina ko na, lagi siya pulo. Na suni kibun, na peto keman. Adi, pat keman. Hindi pa manggemi mga piyen. Lagi siya pulo lang mo ni man to abulong kami. Oay. Di meron na to mapakakuan, kaduan niya siran. Oay. Niya kada-kada na kiman to kay panoro. Sa guru di na puga-plerang na bulong. Nada pagkaperubahan ng ano, ada mga bayo na tayran. O, ato mo siya kapulang ko. Namanong kaman, gida-gida, binatang ito, na kaya pa ba manusia. Kaya man ang matagatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, at yan na thalata man kunna fi, tanukak na siya ito Nabi, upun na kayo ni matago, na hasab Allah ta'ala hisaba yasira, na pagitong kawala sa alungan na mori ko amalaka sa miya kalibul-bula kapag konton wala miya kalibul-bula kapag itungan wala na syutiin kaniyang pon sa alungan na mori da aban niyang rakatigo ariko da marata sa alungan na mori na pagkasunod kapan ko surga sa din nakapamagitong talo balas yan na talo mabu asalamat tagur kayo pagkailan ito Nabi ibagay na kawala kaya ba nga surga matagyan yan na tu'ti man haramak na baging kasyataw adi kaniyang bagan. Baging kasyataw adi kaniyang bagan. Dia mo tuwa delo, na di ka mapumaliya delo. Oy, pamana, bagan na kanyo siya nga nakasalita, padap man nasada, o di na nilibukan, na di ka na kaon, o di na niprochada kano, na di ka na kaon, nasa kanya na apiaan, na baka niya ng na iliwagir ka, na mungkin ka dito mula sa tawad kanyang bugan. Bagay mo tatabi, amin kanila bugan na kanyo siya nga, na iliwagin, at ilagin natin yung mga tamoy sa daog. Mamatay ka. Yating ko siya na nagya kalibilig. Bugan na baka nababagan, na dagsibugan niyan. Matay ka din, mapakainaman siya. Now, ginakapan ng magina, pabakay naman nakapan. Apya di nga tolo siya nga nakaisa daw ka na, pagkito ko niya, apakatatanong ko na kadihuli kiplanisin. Laro nga pinisa siyang urang hari ito. Mga bata! Kapiligan na kamnawaleran. Mga bata! Kawaniwan kaya manok! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan kapan daw, iso siya nga nakanayin na, laro nga, kung nagkakili ng mga hari ito.
Inam namanya debu share na nakayo sila salaman sama no. Ya pulangan no. Ikan yang khasyitan dengan peluangin apakah inam nak? Allahu Akbar. La yubadiru kabiratan wala sagiran illa ahsaha. La atugu Allah amaitu mara. Amia pasal kasagamia na ito na lang na pagitong nota sa arang namori. Adi na mga tao apa makasurga akipapapa. Masya Allah. Nasi sa surga na umakapapakaru namanya gutukon. Nasa dunia na papa na di mapagaprob. Tingnan mo ba ko balubad? Baka mga papa baka betah. Tingnan mo ba ko balubad? Adi penangan abas sa tanwa. At tinaw ko ba kano pagkansang na isyakawalay namun na balubad. Igra agagawin na namun di balalayo. Na baka siyang kiswa-swa namun na ng sekologikan. Tretinganan. Dahil kaya tao ba ay ang makna niya na baglayo. Masya Allah. Dahil abang ang kaya tao baglayo. Apa makaan na baglayo na sa mga nabi na anak baglayo. So nabi, niya ko masalamit, ni Mi'araj, na piyakiyalo Allah, piyakira pitwala agurak, piyakakunin sa burak, na walong yantap. Na di na maranaw, na di mo nang utag, baka lukil sa nga sa kawali, kamatang wata ka, dahil muna na plantap. Pamanay sa kawali na lang sipay niya. Matawag na bilang natarakan, mga tarakan na pubasakan, yung mga motorakan na pubasakan. Kung na pa niya katara, motor. Dapat nakatulil. Tawagan ako Paloro. Ali, manda kayo na to. At ako ni Manto siya ini. Umawi ako. Tama niya na makakukuwat ako. At kaya bugan ako niyo. Ali, matulad na kayo ni Mako. Marambig Mako lang. Naprili ako niyo. Miyatrapi ako rin na. Minisalim ako sa mga petong sa nakalas. Alagi ko rubada. O pa makapiula po bakanan kapata. Jadi mga karibatan ng mga sekologikal lang. Ayam ya'lu sa Quran na di panamila tanong. Ayam ya'lu sa Quran na pagkan sa saku amyatay na sa mga tao ang mga taliantaan. Mga maritis sige konsyal Paloro. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahmi akhihi maita. Sa suratul Hujurat, baniyo tumula kabaya akakana niyo ko sapo o priwa may matay na sa mga tao ang mga taliantaan. Mataan. Pinabi ko lang naman ito. Pinabi siya nga sabi yung mga bibketo ng anamaritis. Kaan na keto nung po mga mama na matang wala kasubra kung sabi mo yaso yan. Patuan ni mo gulo. Tatama sa masjid na lang ako may tatansik na kanan gulo. Iwan na ba? Tabi, ano ba yung keto na nasabi? Tabi sa mga bayi. Madal mga dato. Allahu Akbar. Laburo ni gira eleksyon no? Tabi ay po tapi ko mga nani malay ka berutan. Jangan komplit kau kan. Tapi sama kasang gini mana atake. Masya Allah, nadi mengerit Allah. Nah sama naman. Ayo tu adita nudi tepehan. Nah syuka paguya gerkatan Allah sahiyan kana nakoba. Nah, orang na mengerit Allah. Nah sangkana nakakita utaru sangkana nakoba. Nah tatagutan usan wala sahiyan ka. Na ayat yang kata nusabiang kana nakuba anak ayat tamana na ada anak kebanggi dunia mabanggi dunia na lamun napakatin dik sotau sa alawan na kiamah isa kaya panutulong sa kitab na ame ka mabanggi dunia apabila kita luwa sa alawan na mori na sadin sa kalalabangan adar pa narupakatin dik kukubanyan ibaratnya na sisangirtan sa sadu na san sambil labang saya na amay ka pumukom sa Allah amang masubangkit amya pasal kaya bagita mo dunia na sabi sa kakukukulan ka laro ka tindig laro ka kukukubang ka Masya Allah na ato niyo kita kabatin sa mga kubatan Yesu matero lagi tafsalun nasu yawmal qiyamah Timo tano Allah sa ano nga namori na pumakatin ng talo na umanisan na da asoyong yan na umanisan na tenilad o sinilasyan. Burlis umanisa din. Api aso safety protect ka sa ginawang kaapara sa kuna. Damo yun, belango. Umanisan na din na pangala na din na sinilas. Nasoknya na kuno, Aisha, akal mo na din na kaguro. Tingin na ya Rasulullah. Limes niya mga bay, apes kanip na mga bay na makatalan niya kami na aman nakatabi na turo na biyaway. Yang kana na gawi
pagilay umanisa sa pagilay, umanisa na maanak ka. Bagi sayo to sa mga namurin na, ikman na nga siya bagi marano tabi, miya gusto mo roman manorong. Kaman nakapag-usan niya roman nakapamanyakyan. Arwak man pero grabe. Matang walang ginarong patawid. Maluwa man naggulo-gulo, na ayaw ko ng kesyo nakataya. يلبسون من سندس واستبرق lang na adna paraten yang kuwan adeto agubay na kuweso mga malika sandita na sotra akin mo ako surga napakambanga na aniran sa oripan mo Allah na sabi sa diyo makambanga na diti karina sa di alimurun mo Allah Masya Allah na ano ni kasunod asan po to ha istibura nitar na ayamanan na sotra abaka tay na kau sambil anditaran andi ni kasulutan kau na miya katay ka isay man to abida kala po dunia na diyan kaya kapakatuwa ay nakabaya ka na din pagkatuwa buntala ka ay nakabaya ka ng mga magalong na di maalina ikira ko na madakal pilikira na karuan ka sa bapa na di pakarila karuan ka sa bubu na di pakarila nabo pa nabubu niya kay tanong tunay niya katuwa matang wala ka madakal na di na pagamini man to niya katuwa sa katawa mama aloks sabi yung doktor tinanawanan tinakonsulta ko ka tinatunikonsulta nga na tinigila patinila ko na pagkabraga na tinabo pa pero hindi na kayo man to na tinila 76 ito pula ko nung ragong tinabo pa pada nasa kaloks na tinay man to tingin na niya kito kay pangan doktor inakawa na pero kalapad na di ko nung kapo yung mga palad na man to tingin doon na di kayo sa kalapad na tinabo pa pada pananan sa kaloks na di ko makasasalamin. Natingin ako pa, panapanan na sa kaloks. Banya dapat tali sulok ko to. Niya kagin ko sulok to, Newton. Niya kagin ko sulok to. Niya, tewang iba, pero masuto ka. Tulok sa to, pada na sa kaloks. Hagi po, pagkino, nakaloks. Madang pa ni matali na pag-minuwa niya ata. Pag-abalakad na, kalaman ng mabuka, kami kaputi. Nabay ni kaloks sa cute. Sa buwami yan. Pamana. Na kelipatan. Basta, pera na ka, sa pulang-walagun. Kaya sila ko man. Mga pera, itatagay man tuwari, Ustad, 20 na mga pera, itatagay man tuwari, Imam, 30 Ima to, pera na ka, natiga ka na mo, maangka Mars 5, 2023, sampai ako rumala, na 40 agusyaw ragun na ilalakon. Anong mga nagila-gila? Inakawa na sa pulang-walagun na ilit. Kaya na sa malunya kalilit. Nakiyaga po na ko ni Mato sa sakata, wala bisara ko nilitin. Allahu Akbar. Datala ko kaprumot. Ano ni kinuwatan na kayo na ka? Naimara na ka ni kaririga. Di ba igira ni Mato swatan ni kaririga? Aduh, di ano siya di, siya mo pa makan ng mga pagarin niyo, kaririga. Tapos na pungiraw, di ano siya mo pa makan ng etam. Nangalan ni kaririga. Nakip ka promote kapman. Kaya siya kaririga kasi ora ka gusiulik. Nakeda man, pagka-promote ka man. Nato naman, ika-promote ka, nakeda si, ay amanan niya na, ura kagusili, kasi bago mama agusi bagwaraga. Nato naman, ipag-isipan ako, na si Mamuda agusi bagwataw. Na makapangarama ka, na makapangarama ka bagay, na miyan na si Mamuda bagwataw, kami baluya ama, uli na ina. Nato na ika-promote ka, napagap mo nga, na miyan na si ama, ina, ama dato, ina bay. Nato naman, ika-promote ka, madasi na bay ako madato. Dunya daw. Allahu Akbar. Kaya naman nigraan na di mamag-istorya ka. Pagpamamakinugang ko, dumiyan long. Ate, sumiyate, na di na nung pakapamamakinugan na. Bayan na niyate, di na nung mag-istorya, ni katalong niyo. Pamakabun mga painal. Na niyate, na niyakati nigrakan. Na pagpamamakinugang ko, dumiyan long, namiyan na yung ka. Ano? Matakwa daw kita mautri sa atake sa puso. Hindi mo nasakuan kay Amran na watani. Upama kanya kay akala kaya kung saitan. Tulitima. Baruan. Nakala kaya kung anong tala. Na ibatin kada mo na masita niya pa nung. Pero ang kauna simba nga. Tinamati pinaki. Bebo katorwang na pero ang arakan. Pero ang ba siyang piliw. Mga alas 8. Wali na alas 10 gagawin ino to. So niya to sa gus. Amin na po. Na iman so nagsiya ni magwala. Ino to ni magwala. Yan ay kan.
Di ako siya mukit, matang wala. Nasa mga sasira mga alaw na alas news, na namaglang makaarya, di malalaw, yun na bunong, na maistatwa ka. Ustos kanyan yun. Labi ako natitira na tinigra ka, akira na kamabok. Bala ko naman natandir ka, amin ka, bubuktihin yun. Kaya nga ka, naman ba lang natin, na di makatihin yun. Makatihin yun na nervous yan, tawag siya mga bay. Basta nakalaka ka. Ano yung nakatihin yun ka, nakagawin, nangyari ka mga swaling gulaw. Tihin yun ako, nangyari ka, tira mapitawid. Miya mga siya ko pa na ipukira ka pa ng agabuha asyo. Kaya taman ni Manto na pamalian ng ranaw. Basta tingin na pantagin niyang gari, iniswari niyo, ang anaaswa kung roka dinigiro, ipagkana peterano sa kawanay. Para kayo na ranaw ribat. Na ayam niya alunabi, na umanig yung suwaswa kung roka gagawin, adinigiro, nagiro ka ng audibilay na syaitan o rajim, kapupagalisan sa syaitan. Kenapa na peterano sa kawanay? Apatag ini soal ini wapurong, Tadi kena bigalo diding na sa awalay. Matang walang, yan ang tanong. Kaya pala diding na nakanasan sa sakit ang mamakay di magulo. Nyatay ka. Hindi mabunga di pa ako nakakatan na petot siya. Matang walang, kaya ka po pag-uguwag. Kaya ang kaon ibubukit. Tapamrakanan. Basta makano ka sa aswa dinigiro na gira ka audibilay na syaitan o rajim kapara wana syaitan na magbira ka na miyadar ka. Na uman lagi umago sumanok tugulani. Ada makna na hadith. Apagkukuha kapita na salawatin yung sunabi apagpakailisyan sa malaika. Ilang manigla kung sumanok kapita kapapya ginawa. Kukukuku. Nandiyan yung kanugang unang kimano ko na binalilaw pa ya. Matawala. Berkatau bomba. Ya kami biswa tanong man doon ng mga durang tanok. Pinapiuran mga datuo. Pikir wala na durang. Asya na, niya kada-kada lang ko doon. Tama sa bibi, na mga bibi ka pa. Mga pato, mga verso. Igra ko na alin. Hindi kaya pa kada-kada bibi ka. Ito niya pa kung pumamasya. Igra niya po pumamasya na. Sa abo ba yung sa mama. Natinatuniya pa kada-kada yan. Ngayon niya kada-kada kan. At igra niya kapas siya. At pagpagilin mo lang sa gupuan. At tinatun niya kapitinuan kung mamagubabay. At tinalabas sa amatiburo, nagupuan. Labas sa amatas, nalumsir. Na may patirugo, nabayok. Hindi sumatano to, kasalugan. Ada may niya ka nabibiyang babayok. Matang ko. Hindi niya ka masubang kita dunia. Nagira ako, sumano ka na pagpilinom, nakuha na ka ng surak yan, iti ba manok. Napsili na ka surak ka bibi. Nagira kami apsayan, pagkagita-gita na ko sumiyang ato, iilay na ka siya lang umpisa niya, no? Lagi nga di panukuan sa mga mata yan. Kapulilan niya, tinatunin niya, langon maritis. Niya makalalay mo. Lagi nga sila di panukuan, siya ako niwa. Napagkakuha ka nung napagkakuha, di tika pa ka nakasakan na mabubi ako sa kapangayam. Kaya ka magpagkatong mga sawalay. Bala ko sa mga farma na sila sa mga fish panan. Ibo ka ba makakanak na niyalele sila ka mabuman din at pala na minida pulog sila na baka may mga pakakana. Di sila mabuti pa natin man manikap. Bala nga man gudugdo mga original mo na dili. Bala ka ribat kapit amran ba? Kapit man ng amran na ribat. Tabi yo. Na sokon ulo o kopaya napakabaganda. Dah manila lang tayo gusto ko pwede pilibutan sa ulo niyan. Berbagi mga takapakabaganda. Nah, kaya na kang gusto ulo niyan. Nada kong mabulang awal niya katan. Matawa lang niya kabuliw. Padahal man na di pangbala na istorya kapang malakad na kabilaron. Na uway! Na baso kapatay na tito na benar. Niya kayo sana pinala ko sa Umar. Sa katong mama na babalak ni Umar. Katong nakasok Umar ang ayagralian Al-Faruq. Niya karang-irang kita mama ko benar. Nabubalak ng mama, napungiraw siya ang mama, siya, napapakatanong yan. At tinasakan na, pagkagulakan siya benar, kagulakan siya benar, na, DP Umar siya mga lalaki mo yan. Batalo niya ng utang mama. Sakan na, ayamaan niyan na, pagkababay anakan siya, peta na, tingnan yung mama, tinak. Namun naman, teka, nung yan naman supunasakan na, ana matatagurang na sila, darkon wala. Teka, mamaya, tuguma. Ngayon nung kambutali ng galangan wali. Tingnan nyo, nagkipagkatay niya sa limang yung mama, kada kasalan niya. Tingnan ko, hindi pala ng mga tega ka. Ay, mana niya,
Ayah maknanya na ipagkagulian po siya. Ayah maknanya na benar. Nagupagkagulian niya po siya Petra. Na adipunarkan, na adarkunola. Na tuwa niya pamimikiran ng kapilong ng katero ng mama. Na tina to na si maknanya. Na tina Peter yan na ipagkagulian siya benar. Na tina to no to. Na tina siya kapatay na benar. Siya kapatay tuwa niya na benar. Na ipagkagulian. Na sa tingin naman, mga pagkagulian siya kapatay. Tadi nali. Pero ito benar yan. Buwan naman gobernano siya nga kapatay. Matang ko ba? Kado yung naman ito nakatang. Abon niya kawin nga kapatay. Bigyan ako mga mamang nini. Ito maning ako na makatasamuro ka. Ya Allah. Pamakatali na. Di ako man siya matambay. Buwan naman yung ito. Iputulin niya ng murian. Matapad ng murian. Matang walo bila ka sa salakawi. Lagi niya mingui. Babayo-bayo. Ya Allah. Ya Allah. Natupudangkan yawak ko. Inukom pa naman kayo ka, mabibitin. Matama na ka na makapano. Inamigay na ako. Ang nagpagalutan ako niya, di man yung tiro na tamba. Basta tambak siya. Nagpagalutan niya, kasugal nga prani. Kaya magitido ako pagaluan. Ano, matama na, kaya adapan ako. Di ka mo balibinan ito na rin, tingali, may kutera ka. Kalipanan. At tika lang ito na sulit sa pagaluan, na tira din magitido. Na tika na, aming nga napasipasa na, oh. Tingali makakabang. Tika na, tumamakabang na pa siya, sa gulungan ako niya. Ang kayo na kung yun ang utagutin, na inisasagera ka. At sumala kami ako makusaw ulit, pero man na nakapagkakawan, try! Hinautang pa siya sa padiyon. Kung mga po, kung nakakabang, sa nitripingan yan. Di makatatalo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya kung mapitan na suyo ko, nanitigib. Nareli, mantanadawat na niya siya ka. Hindi ka na nakakabang yan. Wala mag-ibitar lang, masya na extend pa siya. Ano nga man nag-gudo-gudo? Agenda mo, nag-gulo ko tao. Yung ano na mga dataran ng mga tao, pagkiraw siya, matawa na ka di makapagma. Pwede ka pormalan yan, no? KID. Pwede ka pormalan yun. Tapi tama ka siya. Ada pagkakataw. Nadi. Natu umara, hindi ka nila siya kumuli sa bulan, dito sa papatay. Na dapat ko naman ito, pakawat-tawatan mo nga. Na umakaw mo naman ito sa madakan mo. Na isya nga nun yan, sa manikispatan yan. Nariba sa manipong sa niyo. At ang walog na mga pangalang-alang. Sakit ako man yan. Hindi ako pa na makabugol. Siya kay unay ko. Pinulinikan natin sa biyupag ko. At ang wala, kaya kapatay. Kaya puno ba ko niya siya ubay ah. Kung pero sa malakan magkana alibas, tanto ni mapipikir, kabasap man. Bari man yan yan. Kaya sumex, kapasipan mo siya, dito man ako. At ang walubi ka nung pata ka ng aming ko, manasa ka ni Lubiti ron. At ang walubi ka sa nawayangan ng motorangan. Pag hindi ataw yung araw, ipagagawa na ano. Di ka rin na, sa kipagkaguntan ako kapatay. Dahil kaya magubay siya ng kapatay. Ay buti, patanong nakakuha. Basta kakuha mapes, sumapya kakuha. At hindi magubay siya kakuha. Matawala ka, di unto na di kapatahuro pa. Wala mga kumasaliman tuwa doon ka nilang kabaron. Arurunan nila mga maragasan babakalo sa sako. Agumibig sa kakartonakan, nagulatag kay Bandin. At tinatang nagsin mamagnisawa siya at yalibasit. Liwan mo, kailangan mo. Kasi bismillah dahil kakuha niya no. Matawalaw di ako yung away. Ali, mami pa siya, bilang may mga pinang, naniya daw kami no. Pamanasa ka ni bubag na kiyosin. Hindi ako pila. Hindi lang nalawa sa ito na ako niyo. At ang walaw di ako muna, kung ako niyo naging nila, di ko limang usyat. At hindi magbubisa ako. Napakawat-awatan wala. Makumasa na siya kaulir. Ayarururan nga, hindi nga di. So, itilip ko ba niya tayo? Daw na muto siya na, kung anong siya dulu, doon na mo bero. Pamalian na na. Pero wala siyang nadribila larga, o baka nakanulong yan. Nagkakabay siya nakapatay, na di tibula-bula ng utama mo. Ipagkabay niya siya muna, na di na siya kapatay. Na malukelo ko siya umar sa karangit. Natinay mo muna, pagkabay niya sa petana. Natinay mo niya. At nung tating nakatiwala at ugali. Innama أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. شو الله فمن بيتر الله أمت أنا شو مانا تاموكيو أبو شو مانا واتايو ناتapang markanwanan. So tamu so kada to natapang nagari di bago bisa wata yan. Ada di bago bisa tamu matang Allah. Lalu di benar sama di bago bisa tampang suata. Kira benar.
Apa mana? Kau nak katatan. Nanti ni mana kita anak kian, ada kuno. Apa mana suara nanti kuno itu? Nanti tak berada kaya. Nanti ni mana tu? Apa berada nak? Nanti nasyakin na anak tuan yang nasya Allah isyaisha. Nasya Allah, benar tuan Allah. Kadang ni mau. Tidak tu. Tidak piu. Tidak bakal ada kawan cakap. Tapi apa benar? Namun dia ikhlarina saya itu kebutuhan suka pakai. Nah dia nak apa lagi tanurun? Apa yang tu bagi suantanu? Nah kebakatan wajib kapatai. Nah dia kebakatan mengkapatai. Nah ayat importanti nak dia lagi tanu aja nak apa komatan salong mana mauri. Dia gua tak kita tanu sasirap. Nama dah kena kerja di sama sasirap. Sasirap tak ada checkpoint sama sasirap. Checkpoint. Nah kenapa yang mata tak guna mabuk lipat? Mga sumberu, mga polis, mga malaikat kami yang marang langit. Nah kami katitigaru, na pagi sirairan. Ani ka. Na ayam mapatero ka ay ka. Na la ilaha illallah. Pero mga malaikat wala, ani ka. Ani passport ka. Na tiga, la ilaha illallah. Yamuru ala sirati kalbarkan khatib. Na pagkatitain ka wala ko sirat sa saprak mata. Na may kadikon malalayam. Ada matanggo sa puso ka. Tabi yun. Tumamali kata, anilin ka. Hindi ito na hindi. Hindi ba ka sa kami atay ako man. Bako ni pagkapit ko sa dunia. Ito na suka. Nami natin, ito na hindi. Kati mo mula la ilaha illallah. Nami ka doon makuro. La ilaha illallah. Natay ka. Niya mo masya ko mo, panganitak wala, pakibalis na tan wala lang lo. Lamang talaga pag nangyari sa tanong. Kuli waki, matang wala, ano mapulalo sa mga namori. Niya mo masya ko na siya bugimran, wala may kapuraan. Natagtabirkan, maraming nakapurupan yan. Inatay na yan. Inatay na. Kung napulkuhan, Pwede ko kano. Nadi, kailangan pag-ilitan ko Allah, pag-interestad ko tanong sa matanong. Niya nga luksanong, nasa kanyan, nasa niya pasali na amal ang mapia, insyaAllah, nagkirbas sa anong anak yaman. Pag-ilitan ko Allah, lang tanong makasurga. Kaya dapat tirong. Nakatagi panuro ako kung may sakaw, rasa nga inibagyan karakano, balabalas ang kanwala. Kumana lang ang nakadatan mo pa sa sutano. Baka po panarakan ubis. Ayaw to asabi sa tao ang mataguro to, ang matatalo. Nasutiin wala sa along na maori. Napugitong panuwala sa mamalay sa manun. Napakasorga pun sa kapag itong pagalerong. Na ta'ati man haramak. Napuging kasutaw adang ikan yang bukan. Ikadua. Ta'afu man dalamak. Na prilain kasutaw di ka di makasya pagpasinsing ka. Kaya ba talaga na parilila ka? Naburong sukong subay sa mga bin na aling labi. Ay ako na tao ko mga surga ang mga binapat. Na isaw na babay ataw sa surga na sukong subabay a parilila. Mama apa na malay gag. Sana na mga bay. Bagkratagin ng mga dato. Kabanda ayahan lang daw yung kumabisyak wala. Na maligula ka pagkasurga ka mga bay. Sa sama kubayran. Anya kay pula lang na makasurga siyaran. Kailangan nakakanap na ba siya na siya kusiba? Makatani mo makirasyo, pagkatani mo makirasyo bisita na isiram ni makasya pa man na makabitisyon. O kapakapuwa siya na pagka-staff siyaran. Tama sa dikiran mada. Ikakali mo siya na wala. Asata ng mga mama. Bata. Nadetaro kaya bugay masyasaka sa kapira. Ikadwa, nadetaro kaya bugay masyasaka sa kabulawan. Ikatulog, nadetaro kaya bugay masyasaka sa wademon. Iyagutukan pa ng mga bay. Di mo katatandang kay karong mga manuka sumising nga bubay. Ano ka naman? Adi sa di nga tabi ang matakatantangan ni karong mani nga bunker ng iso. Ino ko man tatantang yan, niyatay ko siya. Bakor ka ng pilak. Bunta na ka naman dirig mo. Iniyatay ka na. At manamisyon na ka na. Naabot yung pagkamisyon na itatantang kay karong mga. Di. Kapag ino katatantang kay karong mga kadi man namin ibugong kaabda ka. Next ka makaabda ka online na. Kapag ino kitatantang ka. Masya Allah, Masya Allah. Kadua, ino tigaman pun makasulog ang mga bay. Kami adoy pun sa kita, basta abay. Akan luwa ganun. So karumani na mama, nabo yung toko surga. Mako masya karumani na ibo niya suwate na bigyan sa kilo asada. Kinalag matarot pa sa kakiro, kininuto. Ito man lagi po. Natina
Dingin mana napakadala marakalaka. Nino kamay ito, napakadakan naman. At tinatuloy napakadakan naman. Nino kapangalan na. Para kayo tayak. Napmalugang ulit kayo. Nakialuan-lugan mo na, namata na buhay. Pero yan ako makamama na buhay niya swat hagdong napakabaso. Tunay ni, udang buha patkabaso. Daki ko. Natinan na yun, kasama niya matawang. Lagi buhay kaluluan-lugan ng subag, mama. Karaman niya, tao sa surga. Na kuminom sa duwang kabaswa ay maanan niya na ulam. Natiago niya sa orino. Napiyama kang bertuan niya sa italo. Napinirito niyan. Nasunsang kabaswa, na inilite sa raw na kapiyama malingaw. Nasunsang kabaswa, nabiyarin niyan. Napiyakaliwen, nalinimisituan niyan. Na inat yan, ikaruman niya na mama, na 3 kinds of udam. Nabili ka kanyang udam mabiyarin, naluyaw, nagwala niya mo, tama siyang irong na magunong tanggalang mo. Tingnan meses, bumalili mo, dia lang mong pinapretaan. Tama siya lang mong pinatomyuga. Nagalisan ka na nabubay, kabubay kaluluan-lugan ka. Masya Allah. Nama makapunay niya ko ang nasli na miyado. Yung putok na tiyan yan. Kaya niya nung kaya po rin na, miyago niya, nasubrasan niya, miyaw pa ka to. Na misisinga-singa, para di ka piratagin ang mama, karman niya. Ikikya na nga po niya. Yun yung pangabisto na. Napagirawa, dahil kaya na nga po niya natagya tumatanggi at kakitan na. Dahil kaya nang kaya. Katikan niya na pangabisto. O pagkaratagin ng mama. Namili niya man ang iba patuatian yan. Ay, no! Dahil na ko rin siya kawidaan. Yung bakang buhay-wakan na. Tinamataan niya buhay ang mapya. Nakiruang mo ito buhay ataw sa surga. O kung makamakap man, namili niya, naninong kaya ko rin, nanyakan, tunang nga po ang asida, kaya mama, susumiyo pa ka to. Yan ang marakalakaan niya ko, tas siya giman. Tunang pa lang nga ako ang asida, hindi mo patuatian yan. Hindi pa ito panatian na ka. Naman sa mga makan yan, niyapitan mo, tumabawad makapagugot. Naumiyakan lumarakalo mama. Na isaw to, di mapya ko mga baby. Isa abubay ato ko surga, nasusot babay akaluluan-lugan ng sukar man yan ng mama. Siya naman ng mga bay. Masya Allah. Amali po na pantugula di shogun. Shogun ni kaluman yan, amagan na makibutot yan. Mises, gabi ako. Gabi ka, ay. Damamaylay? Kata naman nakatit yung malamang na damamaylay. Huwag po tayo malaman namin yung buhay ko. Matang malo di ko manuman niya kay labo na mama. Grabe. Matang nakatong sa abra ko. Kaya puno ba sugo na kasi karumang kaababay, napakatiya kanyo na mama. Message ko kapi ako, hindi karumang ababay, tuloy tipo lang kang kapi. Kopi ko, o creamy white, o kopi meat, o perlin, o native, uwi na ko pater. Sama po mama, naligaliti, kaya kalami ko na po siya ka. Ikaw ba ko ang mudin na api ang native na. Namiyakalip man na pala sa mga bay. Adi siya nga tabi ta sugo na kasi karumang ka na sa Elias. Huwag niya karumang na sugo na sa Elias. Kabilakan. Mrs. Pepe ako. Inaswit naman yung termos. Saka ni sugo ko. Naniswit ako. Lali ka makarita. O, tabi niswit ako! Ano lugutan na? Ba't niya sugo ginawa ta? Inabigyan ko sa baso. Niya ka na kanda! Kada na yung baso! Nabigyan ko sa kanda. Ay, di! Tumadin! Bigyan ko masasalimut! Pula! Hindi tapan na budo. Tapos tadi na ni karumang ko. Kaya gusto ko ng mga. Kaya kakuha sa karumang the best tomate. Siya na kadimbalot ko. Nabas ka no, upil ako niyo. Ano kasi ko turo, ada babay siya. Pag yung mga tumuro ko ka, mga nang yasugat ka no. Hindi ka niyaga pakali mo. Saka ni ko turo ka. Manapili ako. Nakatalo ka para mag-el. Katalo, umatagur kayo na derisyo ka doon po surga sa dito gitong show, amalaka, na tasillo man kataak, na paking ginawa ka po tao, initulak ka niyan. Nausad na kayo sa ating mga karakanar, desugang ka, minaway na ka, ibig ko Allah. Apiya kung kayo itulak na pagkiliyak ko Allah, adi ka sa itulak. Tungan na yata. Di ka naman mapiya sa pamilya niyo, baso ka tutulak ka. Pamanatadir ka no, ba't naman ito ang makaparat ng layman ito siya ginawa. Rilya mo niyo, na ayaw mapya, nagtano pa naman kami na kami ng relitan. Ay dapat yung no. So balasan ka no Allah,
Tuni ka wala adia kaya tingulo na tanu sina so kekuatan wabalas na ayaw man ang makambagin ng galostano si Sheikh Haji Ahmad Marum pakasyorgan wallah bandi ang mapinan wa tanu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.